Welcome back mga ka-studio. For today's episode po, this is our first attempt sa paggawa ng pork belly cubes na pinaputok. Ito yung pork belly na mayroong laman, mayroon po ditong fats at saka yung balat niya. Tanging ginawa ko lang dito mga ka-studio ay pinakuluan ko po ito sa mantika ng 3 oras. So ang next na gagawin po dito ay lalagyan na po ng mainit na mantika. So tara po, simulan na natin. O tara, mga na ta. Tara, ano? Murag si Charon. Ngayon na ito, gawin mo. Wow! God, thank you so much for this food. Amen. Amen. Thank you, Lord. Harap, tangan sa nato, skuhan, sa sawan, yan yung Mang Tomas. Terus, kalami, yan mo. Nga pa yung suka, oh. Suka nga, anay, dagang sili, oh. Charo na liguro nga. Oh, na sa agaw. Risky ka. Sus, kalami, ano yun? Ispilo, nahawag mo. Ngaon ta. Ito na po, dari suka. Ang Crispy pa. More chicharon. Kami kayo, no? Sulog ta suka, be. Sus. Ngandog sili, be. Cheers! Cheers! Wala. Fruit, nakapapa, Bill. Oh, sarap din.